May daka na dalili ha. Yan.
lie, it'll never work. You have me suicidal, suicidal when you say
likod. Parisbuat eh. Parang hindi na malamig ang tubig, ano? Parang mainit. No? No? Dito, lahat kita dito. Ano naman, di ba? Di pa rak. Liligo ako rito. Liligo ako. Dito pa rak. Mama, mama. Batak aja mo, ano naman? Na batak. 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 Lah. Video ito manangat. Bakit nangyari? Video win ko. Nagpay aja yung kapit sa tigo natin niya. Alon na. Jackie, Eden! Sarap maligo. Sumagat sa kanto yung garden. Nababate yun? Nabawon. Mabaw. Bangkay. Mabaw lang. Nakagot dito na lang. Ano nakabawon? Salasan. Pay kayo ng gagdigos. Video. Okay, wala na. Takay. Kompleto yung taksipara. Marami yan. Ayun, nakatuwa si para talaga. Hindi ba ba ito? Kali. Nakagala. Dave! Go! Go! Dumabasak mo.
Tigdigos man. Ano ka may pagkagatay ko yung video mo? Ay, nabasag nga naman tayo. Sabi ko. Akay tayo pumunta niya ng bang. Ay, sige. Ay, hindi na. Uwi na tayo. Kapit sir, alam nyo kapit sir. Itin mo na. Tatangarot ka, tatangarot. Star. Wala ka naglugang barko. Kaya, ang nervyos mo.